Hi guys! So welcome back to my channel. Pops Karingal nga po pala. So today, mag-unbox tayo ng pinadala ng globe sa atin. So Ninja Van yung nag-deliver kanina. Wala ako kanina, so ang nag-receive lang dito ay yung mga magulang ko. Tara, buksan na natin. So, ayan siya. So, nga pala. So, ito ay bali free lang siya. Kasi dati, meron akong ginagamit na globe at home. So, may nag-notif sa akin sa globe at home. Sabi ay, isa daw ako sa napili para magkaroon ng free upgrade ng modem. So, nag-fill out ako ng form. At, syempre, wala namang masama kung susubukan natin, diba? So, kung totoo, may darating. Kung hindi, edi okay lang. Wala namang mawawala sa atin. So, ayan. Ang sabi kasi, 3 to 10 days. So, dumating siya siguro mga 3rd day ngayon or 4th day. So, basta wala siyang 10 days. So, ayan. So, wala akong binayaran, guys, ha? Wala. Libre siya talaga. So, tingnan natin kung ano yung laman. So, ayan. Ito yung laman niya. So, warranty certificate. At quick user guide. Yan. So, quick start. At so, ito guys. Ito yung modem. Ayan. So, yan siya. Okay. So, ano pang laman? Ay. So, meron tayong cable. So, wala na. At charger. So, ayan. So, ang laman ng ating box ay charger lang. Ay, hindi pala lang. Charger, cable, modem, at yung ating warranty at ano nga, user guide. So, yan. Tsaka, syempre may SIM card. So, yan. So, dahil nabigyan tayo ng pagkakataon na mabigyan ng free na modem, so, susubukan natin. So, by the way, yung SIM card niya nga pala is nandito sa bandang ilalim. Ito siya. So, yan. At meron din siyang 10 gig na free. So, yun lang ang laman ng ating box. So, thank you sa pagsama sa akin sa unboxing. Bye-bye!